Assalamualaikum. Meron gambang bukaw. Pilma kay na juday Abdo Jerry ba dewa siya na bukyo dewa kay nata Abdo na Jerry Anti kuray usap kita nakawanti nag-start na Abang, please, na ako mag-call. Nagla-live ako. Malubat to na ko ni Awal. Punpunan sa malubat ako ni Arlene. Mahita, ayun, ayuda. Lumamot sila kamo di magtamok-tamok. Mira!
mga bangin tuntong kay mo pantun si Mita sa ako'y sumampik mabuli lansay ando Dari mayor na po niya po na imatindi mo nagkambang. Upanguhat kita kiri nakabang dua kita apil main nakatulang nabang intumtum kay mo sa pantun mutang sa ako pakantil magkapang-kapang hari Yalo yan. nabang intumtum patay sa pantun mutang sa ako padong stuks manglibang-libang Sapak na, hindi palong. Magiging din. siya sa Grabe mayor na po imatindi nagkambang. Tapos sabi niya kasi. kaya nga mo yan Ito na niya, saan ipatimot mag-captain? Paano ko na yung
nakakararap ka. Are anak wirul dengan dayang indagi mo menjadi bang aun pagmitingan kaya kita naglanggal indah kagitungan are dayang ko pagkatakaw ang paruminig kaya sambanan panglanggo menjadi aun nga pagmitingan langasusan jaku halapal tuman ala mga utang kakao walo ka atawa kau bituan Yan na po. Isa lang lang ka naman nga po sa bulan tahun tanakaw tiya taimingan baita itu udah kuidapil masin lapar tuman tabang kau bukun bujang balwatawa bituana At salamat ko na pagpili. asupun takat tarik kalauman Uy, kasi yung pagpupuntaan mo. Ay, lima mo magkayo. matung ka matungin kayo ay ikaw may ras Namalaw si Utong Lagat.
dagat mo. Langsaw pa maway mo, panahin dang sakal. Yan ka mo pa hindi kilala. Alam mo na ang lalaki. Langsaw pa maway mo, panahin dang mo. Pahintayin ba ako ba ikaw masumo? Parayawan uminihin pikilan. Parayaw. Ang mga way ba na bahin daw. Mayroon to ni Roy Lungwan. Tutuon ka upang inaatay. Pagkakitain ang anong hiyarinag at tumang. Di ko pa kay pupilma, pati katulang. Pagkamako, papila sa tundok, kaurayang. Di ko pa tude, di kay mo hikamutang sabab. Aun di sabta ka ba na, dakos na mo dyan. Oy, Allah, pagkat ako yari kaya sambanan. Pasakot ko dari ing kakampungan. Dalang bunal-bunal kauwi kabimbangan. Ang kanta ka umiyak sudaing dang halungan. Una-una ko pagkaina na inagkab ng sawab. Yato na diarangangin sapi madangaw. Hina kay amang pilmain nagkabdangan. Ipasusad sa kubang kaway na kabimbangan sawab. Mamaya hina kay bumangan. Nakita ka rin ang
limit-limitiman, i-estimate sa di ka mamaya ka ako magkabit-kabit. Gagawin niya. Namang atapon na puranan, kahit ako magbalik matuntumlangan, kunal mataw na kus pawaris ng kakampungan, sabang matan kao ay kamimbangan. Aduhang kanta ko miyaksod ng palungan, di ka kao mamaya hiuna na aing kaibanan. Sisim. Ano, mano kayo tarapag, miting-mitingan. Ang timakilin, pangungsod kay bukas yaman. Yung sod na amo na matuling kanuhan. Aulian na yan. Why? Yan di mapamahiayaran. Bang inadari din.
malubat or maubos sa limbig o namakaw ng Pagsagkaan na ligaya iman Suway takakamuhan Masinul na nga